Looking for po. LF, maskuladong cashier. Taray. Ang daming pwedeng pasukan na trabaho kasi maganda ang katawan. Ay, sa totoo lang naman din, di ba? Kapag healthy ang katawan mo, di maraming trabahong papasukin ka. Hindi yung mga tipong sakitin ka. Ni paghiga sa kama o pagtayo dyan sa kama, hindi mo magawa mag-isa. Papa-assista ka pa dyan sa jowa mo. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Marazzoni. At kanina nga pinag-uusapan natin na ang galing-galing lang talaga ng katawan kasi nakikita mong may mga changes. Yes. Changes, una sa lahat, dati. Kapag isa ka sa mga taong tingnan mo, sige, tingnan mo nga yung braso ng katabi mo, dali. Pag-flex mo yung muscle. Pag nakita mong medyo maskulado, malaki yung katawan, baka kargador. Hindi, baka naman kasi pinaghirapan niya yan. Alam mo, pag mga ganito, katulad kanina, di ba, lumindol? Naisip ko lang bigla, paano kapag ka may lindol, tapos mahina yung katawan mo? O syempre, bilang lang din naman yung kayang sumaklolo. Hindi ka naman pwede lagi sumigaw, help, help, help me! Ko. Sinasabi na talaga eh. Pero going back, sabi ko nga, since kanina 'di ba lumindol. Nung lumindol, anong gagawin mo kapag ka na-stuck ka diyan sa building, diyan sa tuktok ng bahay mong 3rd floor? Syempre wala ka namang elevator, 'di ba? Anong gagawin mo? Sisigaw ka na lang, help! Help! I can't do this! I'm gonna die! Oh, loko. Di nakita mo kagad si Lord. Kung marunong ka, kung malakas yung katawan mo, kaya mong umakyat at bumaba ng hagdan ng walang tulong, be. Di naligtas ka pa. O, diba? Sabi ko sa'yo, be. Exercise na ng konti yan. Simulan mo mamaya, ha? Pagka-akit mo dyan sa beer house, ha? Huwag sa beer house. Pag-akit mo dyan sa bahay nyo mamaya, kahit mga pa 5 steps, 10 steps, 10 steps, araw-arawin mo, mamaya di mo na mamalayan. O, ang galing mo na. Ay nako, ang sarap maging healthy. Hindi porket, kaya sabi ko nga sa'yo bago mo siya alagaan mo muna yung katawan mo. Jowa ka nga, di mo nga kayang alagaan yung sarili mo, be. Sakitin ka nga, huwag ganun. Anyway, muli maraming salamat po sa lahat ng mga nakipagdaldalan sa akin. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Marazzoni. Susunod na po ang ating spicy opa, DJ Kim Chino. Happy Tuesday everyone! Kailan ba may memorize yan? Basic.